Andito naman si Manong Lakay para maghatid ng mga kwentong walang kwenta. Hello mga lods! Andito na naman si Manong Lakay para maghatid sa inyo ng mga kwentong walang kwenta. Pero bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin na magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong mga kinaroroonan. Mga lods, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Lalo na sa mga loyal viewers ko, sa mga silent viewers. Mga silent viewers, mag-like kayo dyan at mag-comment na rin para malaman ko kung sino ba talaga ang mga nagmamahal sa mga video ko, mga vlogs ko, at lalong na sa Manong Lakay. At para pag ako yumaman, maambunan ko kayo. Kahit hindi malaki, basta't maambunan ko kayo. Dahil malapit na akong yumaman mga lods. Isa na lang ang problema ko, yayaman na talaga ako, 101%. Malay natin bukas, makalawa, andyan na yung hinihintay kong kayamanan. Ang problema ko mga lods, isa lang ang problema ko talaga, at yayaman na talaga ako, kundi ang pera. Ngayon mga lods, mag-uumpisa na tayo sa mga kwentong walang kwenta. Nag-uusap si Johnny at si Pedro dahil sa nabalitaan nilang ang balot daw ay nakakabulag ng mata. Ayon sa kwento ni Johnny, pakinggan natin ang kanilang pag-uusap. Pedro, ayaw ko nang kumain ng balot. Bakit naman? Kasi nakakabulag. Yung uncle ko kasi nabulag eh. Yung isang mata niya talagang nabulag. Ha? Ngayon ko lang niyan nalaman, Johnny, na nakakabulag ang balot. Oo, sabi nung tito ko, doon daw nabulag sa balot. Paano nabulag? Ganito daw ginawa ng tito ko, ha? Di ba yung balot, pagkakainin mo yan, itutok-tok mo muna ganon para mabuksan, tapos bubuksan mo ng ganon. Di ba? O, tapos ininom daw niya ng ininom yung sabaw. O, tapos siyempre nung maubos na rin yung sabaw ng balot, sinilip niya ngayon yung butas. Tinukaraw siya ng kiti. Yun, nabulag. Yeah. Tapos nag-uusap naman yung mag-ama. Sabi nung anak, Tay, masayang-masaya ako. O, bakit anak? Anong dahilan? Ba't nang masaya ka? Kasi sa wakas, natapos na rin ako sa aking kurso. Wow! Okay, anak ka? Siya nga pala anak, ano ba ang natapos mong kurso? Yung kwantay, EB. Ha? EB? Opo tay. Naku anak. Bumalik ka doon sa pinag-aralan mo. Bumalik ka. Ituloy mo ang pag-aaral mo. Sagot naman ng anak, bakit tay? Sus, ituloy mo anak. Tapusin mo hanggang Z, okay? Ito naman si Johnny, magpapadoktor. Sabi niya, Dok, sabi niya, hindi na ho talaga maganda ang pakaramdam ko, sabi niya. O bakit? Ano bang nararamdaman mo? Sobrang sakit po ng ulo ko at saka puso ko. Sabi niya, ha? Bakit? Anong dahilan? Kasi po, iniwan po ako ng nobya ko eh. Kaya ito, sumasakit ang puso ko, sumasakit ang ulo ko. Dok, ano bang side effect noon? Bakit gano'n ang nararamdaman ko? Sagot naman ng doktor, may sakit kami ng UTI, iho. Ha? Dok, bakit pagka gano'n? Ulo ko at saka puso ko ang masakit. Ba't naging UTI? Sabi naman ng doktor, alam mo kasi, kaya UTI yan, umibig ka ng tapat,
at saka kainiwan. Yun, UTI. Tapos, lumiligaw naman si Johnny. Unang gabi ng dalaw niya, talagang makata si Johnny. Sabi niya dun sa babae, alam mo Maria, sabi niya, susungkitin ko ang mga bituin para iyalay ko sa'yo. Sagot naman ng babae, oo, kaya mo? Oo Maria, tanggapin mo lang ako. Di ganon. Pang dalawang gabi, balik na naman siya. Sabi na naman niya, alam mo Maria, sabi niya, tanggapin mo lang ang pagmamahal ko. Alang-alang sa'yo, susungkitin ko ang buwan para iyalay sa'yo. Wow, totoo yan ha, sabi ng dalaga, Maria. Oo Maria, gagawin ko yan. Umuwi na naman siya. Pangatlong gabi, naabutan niya ngayon. May ibang lalaki na nauna sa kanya, tapos naka-holding hands sila na gano'n, magkahawak kamay. Tapos sama ng loob ni Johnny. Sabi niya, oh Johnny, andyan ka pala. Sagot naman ni Johnny, ganyan ka naman pala eh. Sabi niya, pinapaasa mo ako. Sabi niya, yun pala, may nobyo ka na. Pasensya ka na Johnny kasi siya talaga ang mahal ko eh. Sabi niya, o ngayon, anong gagawin mo ngayon? Sabi niya, susungkitin ko ang araw para iyalay sa'yo. Sabi niya, ha? Bakit yung araw? Sabi niya, oo, para masunog ka na, buwisit kang babae ka. Itong si Johnny naglalakad sa bukid. Ngayon, nauuhaw na siya. May nakita siya ngayon na kubo. Merong bakod. May bakuran. Tapos, gusto niyang uminom. Nakita niyo yung poso. Lolo! Ay, apaw! Pumasok ka sa bakuran. Mayroong nakabukas yan ba po? Yung bakod. Pasok siya. Ano bang sadya mo? Lolo, lumapit sa may poso. Naiinom po ba ang tubig ng poso nyo? Niya, ay, iha, bahala ka kung ngunguyain mo. Yeah. Isang araw, nagpunta si Johnny sa headquarters ng mga sundalo. Punta sa office ng kwan. Sabi niya, sir, gusto ko sanang mag-apply na sundalo eh. Sabi niya, sabi nung pinakamataas, hindi po pwede. Sabi nang ganun, bakit naman po hindi po pwede? Noon ko pa gusto talagang pangarap ko po talagang maging sundalo. Sabi niya, hindi nga po pwede, hindi po pwede. Kasi kulang yung mga ipin mo. Bawal ang bungal. Sagot naman ni Johnny, bakit po ba ang gera ba ngayon? Kagatan na. Ngayon ay aawit naman ako ng Ilocano song. Pasensya na po sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Ito'y pinamagatang Sirok Salamagi. Nagsabong kinayat ay pa'y tuy gasat. Nagbunga tiliw datuukan rigat. Awan man pa'y mauray ko, akasim kanyak. Nudilaing talangam ama buybuyak. Manipud pa'y di si katay pumanaw. Binil bilang kutipit sa tinal daw. Sa nga pulo kitalo, ti mabilang iti mayo. Simang pitkabyag kusyak tay nilipat mo. Hala, bigbigin man no siyak mo't lang daydi.
Daydi inay-ayat mo adua karkari, agsangsangit daytoy pusok, no malaglagit ko dagidi. Daydi ayan-ayat nga ingka penaldi. Manipud pa'y idi si katay pumanaw, binil bilang ko tipit sa tipinal daw. Sa nga pulo kitalo, ti mabilang iti mayo. Singmang pitkabyag ko dakil tabuksit mo. Ala, digbigin man no siyakmut lang daydi. Daydi, kakinkin na wil mo siruk sa lamagi. Mabangbang aran, daytoy pusok, no malaglagip ko dagidi. Daydi, inararamit ta siruk sa lamagi. Mabangbang aran, daytoy pusok, no malaglagip ko dagidi. Daydi, inararamit ta siruk sa lamagi. Okay mga lods, thank you. Hanggang dito na lang. Manong Lakay. Hintayin ang aking pagbabalik.